Hello, utusan ako ng mama kaya ng voice records. Pagkalabas nga ni Kuya Sean sa school niya, ayan, dumiretso kami sa Pizza Galore. Bigla na lang ako nag-crave ng pizza. Dito nga pala sa Bamban yan. Ayan, Pizza Galore ng Bamban. Ang napili ko nga pala bilhan, ayan, yung 205 na combination large. Extra large pala mga mare. Nakita nga pala ni Sky yung mga ball at saka si Sean. Gusto nila magpabili. At dahil nga madami na silang ball sa bahay, di ko na sila binalhan. Ito lang naman yung ganap namin kahapon, mga mare. Valentine's ka na. Ikaw mare, anong ganap mo kahapon? Tandaan nyo mga mare pa. Hindi lang isang araw ang pagpaparamdam mo na mahal mo ang isang tao, mga marit pare. Kung talagang mahal mo ang isang tao, mga marit pare, iparamdam mo yun araw-araw. Char! Hindi ako papalasaling Pizza Galore. Ako Medina, hanggang lapis siya mo o ballpen yan. Char! Kahit maliit na bagay lang yan. Ang importante, binigyan ka, mga marit pare. Ako pa Masuelo, may din akong ballpen. Char! Kanya manitagin Pizza Galore, Kenny Mamban, Montana, kayo sali na kayo. Nagta mo, siyempre, term naman mo. Kasi ganda, tsaka Pizza Galore. Now all that nasi